Welcome to my YouTube channel. Ngayon, ang gagawin natin ay magkukultivate tayo. Kukultivate natin yung mga lupa nila para maging malambot at madali silang lumaki, para yung mga ugat nila ay malayang lumago. So ayan, pag nakita ko yung mga pananim ko, ganito na yung mga lupa nila, ayan, kailangan ko silang i-cultivate. So ayan, yung ganyan. At saka kailangan ito, malit pa lang, inaalis ko na yung mga damo. So kapag ganito na yung lupa nila, kailangan i-cultivate yan para yung ugat nila malayang lumago, makahinga kumbaga. So ito guys, papakita ko po sa inyo paano mag-cultivate para yung ugat ay malayang lumago, para lumaki sila agad, para lumaki agad itong sili natin. Ayan, ganyan ko siya ito-cultivate, dahan-dahan lang. Kailangan kapag nagtanim tayo ng gulay, kailangan natin silang halagaan, kailangan bigyan sila ng atensyon, at kailangan din silang kausapin. Ayan, kailangan natin silang mahalin, parang mga tao din yan. Pag kinakausap mo sila, naririnig ka nila. Ayan, ganyan lang. Tapos lalagyan ko lang siya ng long soil sa gilid niya. Yan. So, ito. Para yung ugat niya is marami siyang makakapitan na lupa. Ayan. Ayan. So, ganyan lang. Ganyan lang ang gagawin natin. Ayan. So, yung iba, ito na yung na-cultivate ko. At nilagyan ko na rin sila ng loam soil sa gilid para maging malago sila. Ayan. So, kailangan straight. Ayan. So, mga guys, mga friends, ayan, natapos ko na silang i-cultivate lahat. Ayan, i-cultivate ko na silang lahat. Mula doon, hanggang dyan. Ayan. So, ayan, ganyan lang. Ayan, mga chili pepper yan. So, aabangan natin ang kanilang paglaki at saka ang kanilang bunga. Ayan. So, dito, dalawa ito kasi kulang na ako ng isang paso. Ito, medyo malaki na siya. Ayan. At saka ito, ayan, lumaki na siya at may sanga na siya. Puputulan ko pa sana So, minabuti kong siguro wag na lang kasi may sanga na rin siya. Saka dito sa baba, ayan. Mga katuwa. Natin magtanong na. Nilipat ko lang sila dito. Dati katabi nila yung mga ibang sili. Yung sili na pangsigang. So, binukod ko na lang sila kasi marami na sila mag-alaga ng mga sili. Kailangan silang alagaan at kailangan maging malambot yung kanilang mga lupa para sa kanilang mga ugat.
paper ito. So, abangan po natin ito mga guys, mga friends, ang kanilang mga bunga, ang kanilang paglaki. Ayan guys, so see you again. Kung gusto mo akong subaybayan, ayan, subscribe ka na sa akin para makasabay ka sa lahat ng mga upload video ko, sa mga tinatanim ko dito sa aking rooftop. Dito yan sa rooftop lahat. Ayan. Pakita ko sa inyo mga pananim ko. Yan, yan yung highway. Yan. So see you again guys. Hanggang sa muli. Bye!